hello. Huwag niyong kalimutan sa darating na halalan, ako'y inyong iboto. Number 8 sa balota, Maria Lapida. O, ito na ang inyong flyers. Ito ay pakita niyo sa akin ngayong 29. Siguradong bibigyan ko kayo ng ayuda. Yan, sa inyo na. Ito sa inyo na. Pakita niyo lang to sa akin para mag-claim kayo ng ayuda sa akin. Na pag ako ang nanalo, sigurado magpapaparty ako. Party ka. Kaya iboto niyo ako sa darating na halalan. Number 8 sa balota, Maria Lapida. Naku, huwag kayong paniwala sa ganyan. Thank you. Oo nga, sigurado kurap yan. Madam. Ito na, madam. 29 na ngayon, di ba? Hingin ko na yung ayuda. Sinabi mo, di ba, ituloy papakita ko para makakuha ko ng ayuda. O, ito na, madam, o. Ito ba? Ito? Sigurado ba kayong boboto kayo sa akin sa darating na halalan? Abay, syempre naman, basta may ayuda. Yehey, may ayuda na. Yes! Ito? Sige. O, ito na. Ito na para sa inyo. Ito na yung sinabi ko sa inyong ayuda. Isang sardinas at saka isang chocolate. Ayan. Saan, madam? Ito? Ito na? Oh. Ito lang pala binigay. Akala mo naman. Madam. Sige, madam. Maraming salamat po. Pag kailangan niyo pa ng dagdag, manghingi lang kayo doon sa sekretary ko. Puntahan niyo lang ako doon sa opisina ko, ha? Kung kailangan niyo ng dagdag na sardinas at saka chocolate. Alam na. Nuno ka sa akin bukas. Kita'y buboto. Ito na bigay mo sa akin. Aanhin ko to. Hindi ako makakain ito, no? Hindi ako mabubusog. Ito pa naman to. Ulam lang. Bigas? Ulam lang. Isa pa. Nag-iisa at saka chocolate. Ano yan? Jujuwain mo ako, madam? No. It's a no ka sa akin, ano? Wala kang vote sa aking makukuha, madam. Thank you, madam. Wala ko akong sinasabi. Abay, narinig ko yan Nagre-reklamo ka pa, ikaw pa nga binigyan. Yan ang mga ungrateful na mga botante. Di marunong magpasalamat, sila pa nga yung binigyan. Pag maliit yung bigay, nagre-reklamo. Pag laki naman yung bigay, sasabihin naman na korap yan. Siguradong malaki ang ikukurap niyan dahil malaki ang bigay. Diba? Saan lugar yung mga tumatakbo na kawani ng barangay, kawani ng gobyerno?